Aminahon na to, be. XFM Katropa. Hindi po ito nanaisin ng Pangulo. Kung ano ang dapat na ibigay sa taong bayan, dapat ibigay. I just need to ask, kanina po nagkaroon ng Hulat lang Singapore, Claire. rice-giving activity sa Mandaluyong. Ang tatakbo ng mga sako ay 10 kilos at ito ay bawat barangay makikinabang program. Ang kaso may mga nagreklamo po, ang bigas daw ay 8 kilo lang, hindi 10. Opo, at hindi po ito nanaisin ng Pangulo. Hindi na naisin nga mga gitimbang na sa mga tao, walo lang gani. Bakakon, magiging. Ang pangutana, Dia Claire, nganong na ana, dili kay, ang pangutana unta ko, ang tubag nimo hindi ito na naisin ng Pangulo, dapat presupposes, the question is, ninais ba ng Pangulo ito na ang 10 kilos ang tatak, 8 kilos lang ang tinuod nga timbang? Hindi naman yun ang tanong Okay, we can formulate a question based on the answer. Or vice versa, we can go back to the question, mga higala, and then the answer. Balikan na ito bagutana sa reporter. O sa ingon sa reporter, ma'am, may nang sa reporter, dili ako mo ingon. Si reporter atong mabangutana on, si Kapuso Iban Mayrina. Ano sa iyang pangutana? Sige, go. Ang rice-giving activity sa Mandaluyong, ang tatakbo ng mga sako ay 10 kilos at ito ay bawat barangay makikinabang program. Ang kaso may mga nagreklamo po, ang bigas daw ay 8 kilo lang, hindi 10. Ang kaso may nagreklamo na nagbigay kayo ng bigas doon daw sa Mandaluyong. Ang nakabutang dito, bawat barangay makikinabang. Nakabutang na diya, no? Tag 10 kilos. Kaya mo na yung napakanon na daw nilang Tibok Pilipinas. Tag 10 kilos kada buwan. Paglugaw-lugaw na lang mo do. Gamaya sa tanaw ninyo sa mga Pilipino, no? 10 kilos kada buwan. Karon, the question is this, no? It was for confirmation. No, it was for confirmation. Ang pangutana ing ani, mga katropa. Tinuod burabag ana pangutana. Tinuod ba ni? No? Ma'am, namigay ng bigas sa Mandaluyong ang nakalagay sa sako 10 kilos pero ang natanggap ng mga tao tinimbang nila, ma'am eh. Hindi naman pwede masabi na 8 kilos yan pag hindi timbangin. Hindi kayang banain lang yan, Auntie Claire. Tinimbang talaga yan, Auntie Claire. Tinimbang yan. Tinimbang ngunit kulang. Paano nasabi na 8 kilos? Tinimbang, ma'am, tinimbang. So, ang presupposed question dito, mga higala, is, tinuod ba ni ma'am? Bakit po ito nangyari? Dili kay sa hindi po ito ninanais ni PBBM. Unang-una, ang question ni Iban Mayrina, wa mamasangil ni BBM. Ama si BBM mo yung nagkuhaan ng tag 2 kilo kada usa. Ay! Dili man na mo'y pangutana, Auntie Claire. Kini si Auntie Claire ba, no? Patigid may hala ka. Dili na ba oy pangutana, Auntie Claire. Si Coach murag relibo ni sila, wa naman si Badge Badong, si kuan na pod, si Coach Jamin na pod, sa maning panuhaka ni. Si Coach Jamit, Coach Jamin. Coach Jamit na pod, mga higala, pero purpurma magay mo comment. Ako nagduda na kung usara ni katao gyud. Nga naman, di ka comment og Bisaya bay. Gawas pa, kuan kayo ka nang ang mga kabataan ngayon na mahilig sa bayolente resulta ng impluwensya ng mga Duterte. Ano yung comment niya, ha? Ano pa diri, mga higala? Comment ni Jamit. Sapay ko si Jamit diri. Pagbabanta sa kapwa, wag suportahan at iboto, lalo na ang pagiging bayolente. Ano yung comment? Ya pa isa. Walang puwang sa gobyerno ang pagbabanta sa kapwa. Wala gyud. Wa man gyud puwang sa gobyerno ang pagbabanta sa kapwa. Ang may puwang sa gobyerno, alam mo, Jamit, kawat. Wag suportahan ang bayolente. Yes, wag suportahan ang bayolente. Doon tayo sa kawatan. Di bali ng kawatan basta hindi lang bayolente. Okay yan. Basta hindi malitok yung malitok. Hindi kaya sabihin yung patay. Ang malitok lang is paldo. Walang puwang sa gobyerno ang taong bayolente, lalo na ang mga Duterte. Wala talaga, wala. Ang may puwang lang sa gobyerno yung kawatan.
BBM maoy bayolente kani Guiding. Gitubag ni ingon Coach Jamet Duterte tatak bayolente. Oh, ingon po si Guiding BBM maoy bayolente. Sige na, nabasa na nako tanan, at least tagaan ako og di pod magmahay mga igala. At least man lang napainig mo report ang taga-Tros mingon nga nindot dito maminaw kang kuano Arnel Cortez kay apilon gyud tagbasa ba no. Sige, 9:34 mga igala. Tawaran ni siya declare mo tubag, no? Ang pangutana wa man mo ingon mga igala nga kagagawan ba ni BBM nga ang napo ka kilo pag-abot sa tao 2 kilos ra? Wa man mo ingon. Ayun siya, unang-una, hindi po ito na naisin ng Pangulo. Hindi naman tinanong kung ninais ng Pangulo yan. Ang tanong lang naman, bakit nangyari yan, ma'am? Yun lang naman ang tanong, Auntie Claire. Ikaw pataka-taka lang yung kagbangag ba? Yun lang naman ang tanong, bakit po ito? Bakit po nagkaganon, ma'am? Bakit po ganon? Wala na bang utana? Hindi po, ang tubag niya, hindi po ito ninanais ng Pangulo. Kana imong tubag kung ang pangutana, ma'am, ninais mo ba ng Pangulo na lituhin ang mga tao dahil 10 kilos ang nakalagay sa sako, pag nung dumating sa kanila, tinimbang nila 8 kilos lang. Ninais mo ng Pangulo yan? If that is the question, then your answer would be correct. But the question is dili ingana. Ma'am, bakit po nagkaganon? Unang-una, hindi po ninanais ng Pangulo. Pangulo si mong kagaral. Sige daw, Gab, padayon na daw. XFM Katropa. At hindi po ito nanaisin ng Pangulo. Kung ano ang dapat na ibigay sa taong bayan, dapat ibigay. Sa ngayon po ay, bakit nga nangyari? Sige, given na hindi nanaisin ng Pangulo, wala ka talagang alam. If you don't have any idea, pwede na naman ka maingon, hindi pa po nakarating sa atin ang impormasyon na yan, but definitely we will investigate. We will find out bakit ito nangyari. Ano unta? Hindi po ito na naisin ng Pangulo. I love you kay kasi mong Pangulo. Oh. Hindi po ito na naisin ng ating Pangulo. No? Hindi naman sinabi na naisin ng Pangulo yan. Ang gipangutana diya sa mga igala sa media, mat nangyari, ma'am. Oh. Kung wa kay klarong ikatubag, ayan na lang, i-insert pag hindi mo na imong Pangulo. Ina na lang, we will, hindi pa nakarating sa amin ang impormasyon na yan. Tudluan na to na si Auntie Claire Vic. Hindi pa nakarating sa amin ang impormasyon na yan, but definitely we will find out, aalamin natin bakit nagkaganito. Dahil ang programa ng gobyerno, hindi mo ng programa ni BBM yan Pera ba ni BBM yan? Kwarta ni BBM na? Tagalogin natin ito dahil naman dito yung mga hinayupak na mga trolls, mga katropa. 9:37 already. Padayon, Auntie Claire. Nagbigay na rin po ng pahayag at nakausap po natin mismo ang pamunuan ng munisipalidad. Nakalagay po kasi doon ay Mandaluyong. At ay nilang po natin. Munisipalidad City ang Mandaluyong, ma'am. Sa pagkakaalam namin, syudad, Mandaluyong City yata yan. Munisipalidad ko, no? O sana, Dapa, Surigao del Norte? Santa Monica? San Agustin? Marihatag, munisipyo? Sige daw. Po ang nangyari dito. Dahil sabi po natin, hindi po ito na naisin ng Pangulo. So, ang impormasyon po na naibigay po sa atin, Ikaduha pagid balikon. 29 Ikaduha pagid balikon. Nga hindi po ito na naisin. Wala ginilabot mo yan. Sige. 1,500 na sako ng bigas na may supposed to be 10 kilos na laman ang naipamahagi. Pero approximately or ang estimate more or less 50 na sako ang sinasabing kulang sa kilo. So, ang in-acknowledge po ito ng supplier at sila po ang nagkaroon ng pagkakamali dito. At humingi na po daw sila ng paumanhin sa Mandaluyong LGU. So, ang action po ng supplier, ang sabi po, ang pangako ay papalitan ng buo na 10 kilos ang sako na... Okay na. Naaraman di ay na. Ba't kailangan pang hindi po ito na naisin ng Pangulo? Kabuang. XFM Katropa.
Palutaw lang yun ninyo, nga gidaog-daog ng presidente.